So, hello guys, this is Kat and welcome back to my channel. Thank you for wasting your time with me. Charot. Pero maraming salamat po sa panonood. And ang gagawin ko ngayon, as you could see in the title, is an everyday makeup look or office wearable makeup look. Ang lagi kong ginagamit is itong Bilena All Day Liquid Foundation. At ang ginagawa ko madalas is kamay lang, yung pinong-blend ko. Pero para maging hygienic tayo sa video na to, ang gagawin ko is gagamit ako ng makeup sponge. So, ang ginagawa ko is pinapump ko siya directly sa mukha ko, hindi na sa kamay ko. At hindi naman yung sobra, parang halfway lang. Ang gagawin ko is i-blend ko siya nitong beauty blender. Pag kamay ko, yung pump na yon para sa akin madami na. Ito kasi medyo basa siya, so na-absorb na yung makeup. So, sobrang nipis lang nung pagkakalagay. Sa akin, okay na yun. Yun. Tapos na ako. And kontento na ako sa ganito. Pag minsan, yung under eye ko, hindi ako naglalagay ng concealer. I usually go with this foundation ulit. Just a little bit pump. Alam ko yung iba magdi-disagree. Pero, pag kasi ginagamitan ko siya ng concealer, parang namumuo siya sa ilalim ng mata ko. Ewan ko pag everyday ganun nangyayari. So, ang awkward niya tignan sa personal, kaya hindi ko siya ginagamitan ng ganun. So, ito lang din yung ginagamit ko. Yung foundation na to. All over sa mata ko. Mas maganda siya. So, blend mo din siya dito. Sa mga natitira sa sponge o sa kamay mo. Blend. Kasi may double chin ako. So, awkward naman kung ito may foundation, ito wala. Diba? Halatang halata. So, yun. Pinapantay ko din siya talaga. So, ayan. Dito, hindi ako agad nagpa-powder. Ginagawa ko yung kilay ko muna. Ang ginagamit ko is powder kasi parang medyo sculpted na siya. So, lalagyan ko lang yung mga spaces na parang nakukulangan ako. Kaya, yun. Pero kung medyo kailangan nyo ng define, katulad ng ibang brows na manipis, tas manipis din yung hairs nila, mas maganda kung lalagyan nyo ng wax. And ang ginagamit ko lang is yung EV Advanced Eyebrow Kit. Kasi ito lang yung ginagamit ko talaga para sa kilay ko. Powder. At pag nahit pa na to, hahanap na ako ng iba. So, yun. Gagawin ko lang tong kilay ko ng mabilis. So, ayan. Okay na yung kilay ko. Medyo masaya na ako dyan. And, ang gagawin ko na susunod is blush. So, ang gagamitin kong blush is itong Careline in the shade Fresh Tomato. At hindi ko to ginagamitan ng brush. Ang directly kong ginagawa is kamay ko. And, ganyan ko lang. Mukha lang siyang intimidating gamitin. Pero, pag pinlend mo ng maayos sa balat mo, ang ganda niya. At saka naalaman ko na, mas matagal to kaysa sa mga liquid. Yung water tint kasi, oo, tumatagal siya. Pero kasi parang nagiging patchy. So, ito yung ginagamit ko. Mas matagal siya sa pisngi ko. Doon ako na-shock. Mas matagal siya. Kasi nga pigmented tong nila, Careline. So, ayun. So, kung gusto mo ng konting pagka, ang tawag doon, sunburn, ayan, ganyan mo lang ng konti sa bridge ng nose mo. Blend mo lang. Para sa mata ko, ito lang ding blush, diba? Pag tapos na ako sa ganyan, tsaka ako magpa-powder. Madalas pulbo lang ako, pero na-discover ko recently, parang mas maganda kasi yung lapat ng foundation, tsaka mas tumatagal siya. Pag sineset ko siya ng Maybelline Clear Smooth All-in-One, ginagamitan ko siya ng ganito. Pero pwede namang pulbo rin. Again, nasa choice nyo, din yung laik nyo para pantay. Kahit halfway through lang. So, ang pangalawa ko pang ginagawa na pagsiset is pulbo pa din. Ito madalas kamay lang din. So, kamay na lang din gagamitin ko. Mas tumatagal din siya. At saka, parang hindi nawawala yung pagkakapal ng powder. So, ganito lang.
Tsaka, itong pulbo, mas na-help niya na hindi mag-transfer yung powder. Kasi napunta na sa kamay mo, na umaalis ngayong pandemic, na may pasok pa rin sa office, na nagpe-face mask, mas napansin ko na hindi siya nagtatransfer. Pero hindi naman absolute na hindi nagtatransfer, ha. So, hindi ako nagmamaskara. Mahilig ako magkamot ng mata. So, pag nagmamaskara ako, parang mas napupuwing ako lalo. So, curl ko na lang yung lashes ko. Ayan, ganyan lang. So, para sa lips, wala dito yung madalas kong ginagamit. Kay Miss Kris Aquino na matte lipstick. Ang ganda nun. Binigyan ko yung best friend ko, yung mama ko. And I hope ginagamit nyo guys, okay? Nichido matte lipstick. Apat ko lang to sa gitna ng labi ko. So, ganyan lang yung ginagawa kong lipstick. So, yeah, ito na yan, guys. Diba? Simple lang, decent, that you could do every day. Sobrang simple. So, kung gusto nyo lagyan ng contour or ng other shade of eyeshadow, okay lang. I hope you like this trash makeup tutorial. Charot. Please like this video. Optional naman yan. So, yun. Salamat.